الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Panginoon na lalayo ng iyong uta di tanod di kapamangnya si Allah subhanahu wa ta'ala sa iriler tanong agyang kuto ang mga karibatan tanong. Nagutarima niya nagyang kuto ang amal tanong mga pipya. Di tanong di papala-pala din si Allah subhanahu wa ta'ala. Pakilinir tanong agyang kuto untol. Sa iko kabubali niya na untol. Na tofikan tanong niya sa kaunutan tanong agyang kuto untol. Pangnin tanong sa ikwalla pakilinir tanong agyang kuto ribat. Sa iko kabubali niya na ribat. Orian yan, na-risky ang tanong niyan sa kapananggilan tanong to, o di na tofik ang tanong niyan sa kapananggilan tanong to. Orian ito na ayaw mabubaloy, abundingan tanong, naging kaiya kapuse tanong, o di na kapaugup tanong musay sa geng kaiya manhaj o mga salaf, okit o mga salaf, miya nga unang tanong, aginan iptundugun tanong sa iko kapagagama. Malagay do sa iko mga panarima, lagun sa iko mga galbak. Kang galbak sa mga simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Matagtanwaya pugugup sa kapagarayagon sa iko diyangka ang kagagatano. Nagmakakawa o ilmo tano sa giyangka iya tindig o mga salap. O rin ito mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na baluin tanwaya aging kaiya usayan sa iko tindigo mga salaf, ukit-ukito mga salaf, sa iko mga panarima, nagun sa iko mga simbiran sa iko Allah subhanahu wa ta'ala, ang kaya kapugusya tanaron, ang musalsal, ayaman na niya na by episode, sa iko diyang ka akagatanaron. Matagtanubod niya ipugugup, sa iko mga ulama tano, sa andaman niya ikapakarayag, o tindigo mga salaf, ayakaw kitan o mga tao. Ayakaw kitan o mga tao kaginambu okit. Akapakalidas na ko kamarganan sang kay dunia na aya mala na si isa lunga na mori. Paganiron na antong iptiron manhaj. Ayaman na niyan na okit. Sa mga ulama, natigiran man na iya, ging ka iya manhaj, na inusaya ya sa ikuluga, inusaya sa ikustilah. Aya ko na manhaj sa ikuluga, at tigman niyo mga ulama, na at-tariq al-bayyin al-wadih. Sa kanyang konsulalan, ang marayag, o di na lalan ang maliwanag na gumarayag. Daaban yan saning-saning, naginan imana ang manhaj, maana adis kanyang kakakambutan sa ribat, udi na di kakakambutan sa diyumpad. Ayaw ko na manhaj, sikuluga, na at-tariq al-bayyin al-wadih, ay katinsiyan na sa kanyang sulalan amarayag, udi na tanto maliwanag. Sangot ang atiro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, alikulli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Umani padrikano at tigman ni wallah, pipikan sa nagyang ko to umani ummah, na singgin wallah subhanahu wa ta'ala sa lalan nag-ukita. Nagidukya-gido yakin Ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu sanggin ka na ayat, at tigin na tafsiran, sabilaw wa sunnah. Ayamanan yan na singgayan kan wallah subhanahu wa ta'ala, sa lalan, aron niron tuwa nga, ang kutwa kapagintaw niyo. O di na okit-okit, aron niyo yung tuwa nga ang kutwa akidan niyo, laugyang kuto ang mga simba niyo sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Akapakaukit yan sa matuwang, aayad na masugat yan, nagyang kutwa kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Dito mo ni mana manhaj sa ikuluga, sabil, o di na sunnah. O di na tariq al-wadih, sa kanyang sulalan amatitu. Sa kanyang sulalan amatitu. Matitu amarayag. Bayin. Tanto ang maliwanag. Akapakaliwanag yan sa iko mga tao.
Subman sumanhaj iku istilah kiyaw sayawn umang ulama, o di na kiyaw saraw umang ulama. Al-qawaid wad-dawabit allati tahkum ay muhawalatin lidirasatil ilmiya. Sumang aturan o di na mga bitikan as kanin ni makakukukum si iku uman ipsulde na ilmu. Uman ipsulde na ilmu ang pangadiyan na sa kanin ni makakukukumun sa kapakakukurikian. Dayon sa kanya na may kakadig siyang kutwa, ibubada ang mga aturan na mga bitikan sang kutwa ilmo sa iko kapakautiulin yan. Udi na kataguyan sa iko korek na gitip mbetun sa manhaj. Gitip mbetun sa manhaj. Ayaw naman ito, tigman ni mga ulama, na sa kanyan imakababata dun sa aturan, sa kanyan imakatatanuron, sa di ka kiribat ang kuta kaokite kapaganada sa giyang kuta pagilimuan. Lagi datigyan o qawaid al-lughah al-arabiyya, o di na usul al-aqida, o di na siku fiqh, o di na siku tafsir. Ad na mga qawaid sa iku lughah arabiyya. Ira paganad ka sa lughah arabiyya, na ad na okay tansan ang mga bitikan, agitud ni manhajin. Gitud ni ukit yan, adi ka keribat ang kutwa akap bahasa Arab ka. Akaso ang purong sagyang kutwa bahasa Arab. Lagit mambu usul al-aqidah. Ad na mga bitikan yan, nagumang aturan yan, aginan sumanhaj. Inibada o mga salaf, o di na inibada o mga ulama, kailangan na ron makaukit agyang kuta mga tao sa kakurik agyang kuta akidiran. Mabubuluyanan at tuwanga, aron tuwanga agyang kuto panarima o man isa sa kapakayon yan si Quran na gusto si sunna, na gusto panarima o mga sahaba na gusto mga tabi'un. Lagi dito mamuso fiqh, gusto tafsir. So fiqh na naman hajyan, mga aturan yan. Lagi do usulul fiqh. Lagi mo tafsir. Na adna emanan yan na mga aturanan, mga manhajyan, aron, bakokit, makituwang ang kutwa, paganda nga sa iku fiqh, sa iku tafsir, kagiti ka kabaluin yan, akorek, akamantukan ka, agyang kuto, akabubaluin yan, fiqh, apupasud ko Quran, nagusigo sunna. Gito ko ni manhaj at tigman niya o mga mampunay sa ilmo. Katin siyan, naging kaya manhaj, nas kanya ni pagkaator, si ko lang wana pagilamuan at pangadiyan si ko Islam. Pangadiyan si ko Islam, balagid o mga hukuman, anta kasi ko mga tumadingin. Na aya kakakurik yan na mikadig si ko manhaj sa kurik. Agito dun so inimbalan, o di na minitalinguma, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amya sagbun o mga sahaba nag-inindawiran sa iko mga tabi'un. Nagusumya ka sa lunukiran. Antunay kaimportante ang gigi manhaj at tigman niyo mga mampunis sa ilmo. Ahmiyatul manhaj. Antunay kaimportante ang gigi manhaj. Natigman niyo mga ulama. Innal manhaja yahfadhu lil ilmi nizamahu wa ittisaqahu. Gaya ko na ilmo kung manhaj, o di naging kaya manhaj, na importante niyan na kasyapyang ko ilmo, agyang ko tuwa aturan yan, agyang ko takatatanor yan, nagu, katanor yan, kama annahu yadbat, o yadbitul al-aql al-bashari, katanor yan, agyang ko to, pamikiran o manusia, nagusto ka pamimikiran, wal a'mal al-dhihniya, ka pamimikiran o manusia, bikawaidin thabita. Gulalan sa gyan ko ta mga kawaid, mga aturan, ang babakan sa iko Quran, nagusi ko sunna, nagusi ko sabuton ng mga salaf, nagusabuton o mga sahaba. Ayan doon niya, naging kaya manhaj na tantud na niya, importante, sa iko kapsul yutaw, sa iko kapaganda doon niya, kulangan na paglimuang ko agama. Malagi do akida, mga ahkam, tafsir, anta ka si kufiq, anta kasi kuluga, Arabiya, na makakailangan ng natanto agyang kuta manhaj. Kaan makurik ang kuta, kisusurong niyan sang kuta lalan, akasuldi niyan sang kuta pagilmuan. Giti sabab, alang mo na miyaribat sa ikumanhaj, na miniguris agyang kuto, o kityan naribat. Ayaman na niyan na mariribat, makikimpang, da matanor, di makapumagatuda, di makasurang bangking ang kuta mga tindigyan, sabab sa miyada sang kuta manhaj ay ibabada, pupasud ko Quran, nagusto ko sunna, nagusto pupasud ko tindi ko mga salaf.
Ginani ka importante yung manhaj. Kailangan nalangwan ang penggelabakan tano na mipasud tano sa iko manhaj. Mga aturan na mga bitikan ibabada o agama tano agama Islam. Gingatigin na manhaj na kaugupan yan agyang kutwa tao ala usuli ila al-haqiqa. Kisampay niyan ang kutwa tao sa iko kamamataani sa iko nganin aplubaan niyan abityara. Fima yabhathu min mawdu'at. Kisampay niyan agyang kutwa tao sa iko haqiqa kamamataani sa iko langwan na din di pluban sa ukit akasabutan niyan sa iko mga bityara sa iko agama. O di na sa iko mga bityara sa iko pagilmuan sa iko agama tanang Islam. Ginani ka importante umanhaj. Ginani sabab pagugupta no nago pangilian tano sa ukit ikapaugupta no sa kapuguse sa gyang kay manhaj o mga salaf tindig manhaj sa mga salaf sa iko aqida o di na sa iko di na nikikwat ng mga simbiran sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Gititigman yung mga mampunis ilmo ay tigin na syarat kapag pumayandig o ilmo kapag butang ko ito ilmo at tito benar na kailangan na makakadig yung ko ito ukit alalan ukit akurik agito sa manhaj. Yang tigin na kapag agitaw tito ilmo nagukaptatangguri o ilmo na tigin na sabupaya nagyang ko kapukas sa eko manhaj akurik. O di na gyang kaya kapagamoyan o titu manhaj titu kapagilmo lagi do ilmo sa eko aqida o di na ilmo sa eko fiqh na siya na natigin madidipindi sa eko kakokorek o manhaj o kita nga. Ibatat no sa sumanhaj na lagi dinan utuwanga na kailangan na masugat tano ang kutwa tiwangan o mga salaf o di na sa mga sahaba mananggulong o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko panarimayan na kailangan na runtanurun makapusud kagitud di kibubulos akaketo na tanos iko kamamataani ko titu akida ginani sabab adi tano di pangadian na so manhaj mga salaf kagi so manhaj sa mga salaf na sila nutulyangag sa iko mga sahaba na sa mga sahaba na sila nutulyangag ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagito'y korek ayaman na niyan na manhaj. Na, anto na man ibtiro na salaf. Sa mga ulama, natira na sa salaf sa ikubasa, sa ikuluga. Na yutlak as salafu wa yuradu bihi maanin. Gayang na salaf, na igira ang mialoy, na miya kadakada kalimaan na. Tanto kumada kalimaan na subtiro na salaf. Sa ikuluga. Isa kong na din ni mapman at tigman yung mga ulaman at taswiya. Giyong ko di ka pakapagganang na sa ngutwa siya. Kapakaplagi-lagi na sa ngutwa siya. Udi na kapakapraprat nga sa ngutwa siya. Nagiti man as salaf. Sa rongkin ang ngutwa kasangkapan amislafa. Gito sa kasangkapan adi na ni makapakapagganang ang ngutwa lupa. Hindi ni makapakapraprat ang ngutwa lupa. Kapantarian. Gito isa man o salaf. Sikuluga. Sikubasa. Kaya no to di mapakasngiya ang utwa man ang utwa kalimas iko luga agumana niya sa iko stilah kambida ang utwa kyaw saron o mang ulama sa iko stilah ugid nakiran niya bu agusumana niya sa iko luga na ayatano mala pagusain nagyang utwa kyaw saron sa iko stilah kagiti maksud teno gito'y antap tano kisampay tano ron akasabutan tano anto ni pipikir nun. Ikadua mana niya si kuluga, nabi mana as-salam. Giyeso pwede iko mga hukuman kapag ang kata atigtan, kapag transaksyon ng mga Muslim, kapag ang kata. Giyang uta di magangkat sa mga timpla na maori ang kuto bayadin. Maori ang giyang kuto bayad sa giyang kuto timplayan. O di na kapag ang kata, akaralayaman sa ikukit o mga Muslim. Di tanong ng pakalan sa istorya, kabitira na si Kufiq.
Inshallah na kumatanubo agyan ko ta mga bitera ko lagi danan. Na si tanok masaging kaiya bitera sa iko ikatlo ma na niyan. Sa iko ikatlo ma na ako nabtuan sa salaf. Nagyang ko to mepos. Gyang ko to mepos. Udi na miyaunan ka. Gitu isa papatigyan, suatigin sa manusia, na pembetuan na gyang ko tamiyaunaan yan ang mga tao sa salaf. Gyang ko tamiyaunaan ka sa kapatay. Biman mada wa taqaddam fasalaful insani man taqaddamahu bil maut min abaihi ay tinaptiro sa salaf na gyang ko to amyaunaan ka mepos o di na miyawna sa tingin sa manusia na ay tigay na pero na salap yan, o di na miyaw na yan, nagyang kutakyaw na yan sa kapatay. Mana, so miyaw na ka, lagi do mga loks ka, na pembetuan, sa ayaman na yan na salaf, na kyaw na ano manusia. Miyaw na ano, kyaw na yan sa manusia, sa eko kepos. Gitu at tigyan isabab, aswat tigyan sumiyangaw una, aminat tabi'in, na pembetuan siran sa salaf. Walihada sumya sadrul awal min at-tabi'in bis salaf as-salih. Gitu at tigin ni sabab asumya nga una apad si ko mga tabi'in miya mangunot si ko mga sahaba sa siran na mga salaf. Salaf as-salih. Inurot to tatago ang uta salih kagi sumya nga una si ko miya nga una naknabalang una miyaw na nabas kanin makakukurik sa akida. Kaan na miyang una, ang mga ribat sa akideran. Na inisumat ang salih sabab sa siran na mimbilang ataw siran, miyukit siran sa iku manhaj o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ag manhaj sa mga sahaba. Aginan so piyang adadayawan sa mga raniran, bedun so pata imam. Bedun so pata imam, asiran malak kelangagan sa iku tindig o mga salaf, manhaj o mga salaf. Na, importante na ayat, betun sa salaf na giyong kutam yaunaan ka. Giyang gutwa, o Quran sang gutwa, kaya giraw Allah subhanahu na mialip nes iku mga hadith. Sang gutwa hadith, miya panutul Ahmad, agus iku Muslim, mialis iku Muslim. Ang gutwa, di ka pakasimbi sa katir o Nabi sallallahu alaihi wasallam, agus wa ta'ala sa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Sang gutwa kawafat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, at tigo Nabi ay kailangan nun, nasa kan namya kataling umarakan so ajalakan. Maana kawafat ako sa kaya oras. Urin na tigin man es iku Fatima wa innaki awwalu agli luhuqan bi. Naska tigin awata ka na Fatima naska ipagampaganay sa iku mga pamilya kan apakatunduglakan. Ska ipagampaganay kung mga pamilya kan ipakatunduglakan. Wa ni'mas salafu ana laki. Na miya kapiapiak wa tigo nabi amiyaw na anaka ko kapatay miya ka piya ko una anak ka sa iko kapatay. Udi na miyaw na anak ka. Mana gyang utabas as salaf na pimbasaw to Nabi sallallahu alaihi wasallam sa aya pipikir niya na miyaw na gyang utam miya nga una. Sa iko luga ay man na miyaw na anak ka sang kutwa shay. Udi na gyang kutabdad. Miyaw na anak ka sang kutabdad. Lagi dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam am nga piya ko akyaw na anak ka sa iko kapatay. Udi na sang ka iya lagi diabdad. Saka gitu isa pa so Fatima na yung pakapiyot wag ginawa niyan sang kutwa sa kanya ni mialo Nabi sallallahu alaihi wasallam apakatundugon si iko lagi dito abdad. Mana ay no to ka mapiaso betad Nabi sallallahu alaihi wasallam akya wafat yan. Yakpa kaya gitu may pikir Nabi sallallahu alaihi wasallam mapia mamusuk akya wafat o Fatima radhiyallahu taala anha. Nasito ko luga mana nyatan tawa so salaf sa ikumana sa luwa, nagito sumyawnaan ka. Miyawnaan ka sang kutwa, betad, gelbok, nagitip betun sa salaf. Sip man ko istilah, at tigman yung mga mampuni sa ilmo, na as-salafu yuradu bihim as-sahaba. So sabad ko mga ulama, na tigiran na igira ang mialis so ingaran na salaf, na itigiran na mapipikisan na sa mga sahaba. Wattabi'una lahum bi'ihsan, nagusilan sa mga tabi'un, ay manan yan nagyang kuto ang miya mangunot sa iko mga sahaba,
ami piya-piyasiran, ago, sumya kasalunukiran, amyarat ya sangkot ang mga tabi'un. Di na mga atba'ut tabi'in. Giyang ko to, mga tabi'un, muunod siya ko mga sahaba, dairan raw ta Nabi sallallahu alaihi wasallam, ugid area tiran na sa mga sahaba. Sumamuso, mga atba'ut tabi'in, naera raw niran na sa mga tabi'in, dairan raw ta sa mga sahaba, era raw niran ang kuta mga tabi'in. Na gitip butuan sa salaf. Ginasutigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pinakamapiya amasa na sumasakan. Oren yan na supa kasalo noon. Oren yan na supa kasalo noon. Ginan. Masa o mga sahaba, arudun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, masa o mga tabi'un, nagusmaat ba o tabi'in, nagiya ipinakamapiya amasa. Ginan imyakabtad kumanhaj, okit, akapakukurik, akida, kailangan na rontan ng mga pakapusud, agyang ko ta akida tanong. So lang no penggel bakan tano saya sangkaya masa tano ang kapagagama na kailangan narutan no malangag sang kutua kinikuat nun ang kaya mga salaf. So pinggel bakiran sang kuta masa na gitu kailangan na makadikte no kag giti pinakamarani si Rasul sallallahu alaihi wasallam mga tao nagusiran imiyak ang gelbak agama sa korek. Yang gelbakiran sa agama sa korek amya pakapusudiran ko titua akida panarima okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'immatil Islam al-adul mimman ittafaqatil ummatu ala imamatihim wa 'idhami sya'nihim fid din. Nagupudong panangko to ang mga uluan sa ikwagama, mga imam sa ikwagama, ang mga untol, mga korek akida, ang miyawpakat sa umma sa gyang ko ta kababuliran a imam sa ikwagama, uluan kapag ulama sa giyang kaya umma. Nagum katawan ang kuta betadiran sa ikwagama, masasanganiran sa ikwagama, amal amya sanganiran sa ikwagama. Wa talaqqal muslimuna kalamahum khalafan an salaf bil qabul. Nagutiyari mo to mga muslim sukat tiruiran. Tiyari mo to mga muslim, sumiyang ang uri ang mga muslim na tiyari mo ang kumiyang unaniran. Ang kuta katiru aging kay ang mga ulama na tatarima ang kuta katiruran ilmu iran sa ikwagama. Mana amya kilala akurik yakida. Miyakilala ako rin akida na puts kanyang kupumutuan sa mga salaf. Duna man rumya bibidaatin aw lukkiba gayra mardi kal khawarij wal rafida wal qadariyah wal murji'ah lagus mga pud ayaman na niya mga ahlul bida ang mga grupo mga ahlul bida mga ahlul kalam na ginan na palit na ng kiyapaawingan. Barat yan, na ayat tiriman tano, apod sa mga salap, na giyangkuta mga imam. Lagod Imam Shafi'i, Abu Hanifa, so Imam Ahmad, so Imam Malik, rahimahumullah, asiran na miyupakat sa mga Muslim, sa siran na imam siran, sa iko emanan yan, na agamatan ng Islam. Lagos sa mga padang mga imam, mga mga imam ang mga salaf na tiriman tano agyang ko to ang mga ilmu iran. Lagi do miyang imam miyang ori miyang unang tanong kapag malagot Ibn Taymiyyah rahimahullah lagi do mga mga ulama at tatarimaan agyang ko to ang mga ilmu iran sa ikwagama. Nagkapakaya betul to sa mga salaf. Kapakaya betul sila sa mga salaf asira na miyak kilala miyak tarima o ay man yan na mga ulama agyang ko to ilmu iran sa iku agama. Miya tarima mga tao, akurek siran ipanarima. Ugid na gira pinto submutun sa salaf na aya pipikir nun na ginan so talwa kurun. Aya man niya na ginan so masa mga sahaba, sa mga tabi'in, nagusto mga atba'u tabi'in. Hirap pa kablangan. Siguman alam na makasusuldun agyang ko talangan na piyangadadayuan ang mga ulama amyang unang tanong. Napad sila sa pembetuan sa salaf. Makaliliyoron, sumiyang una apiyang papaawingan. Lagi do mga khawarij. As mga khawarij na miyaw pakat sa ahlus sunnati wal jama'a asiran na mariribat sa akidiran. Lagi mo mga murji'a miyaw pakat sa ahlus sunnati wal jama'a asiran na mariribat sa akidiran. Ganyan na makang bubalanan mga firqa, mga grupo ang mariribat agyang ko to apanarimeran sa kalumbakan siran ahlus sunnati wal jama'a. Sa mga khawarij
na miyanubra silan sa iku kapangapir, na sumubos sa mga murjiya, na lumiyawag silan sa iku kapangapir, taman sa did na miyabalwiran akafir. Nagito yung sabab, taman sa dirang kapira, so kaya per wallah, natarma mo mga khawarij, kaya periran suda kapira wallah subhanahu wa ta'ala. Langunan na ribat, na ayat tindig tanon, na kailangan nakaamantukan tanon, susutindig o mga salap. Lagid mo mga Shia, kaya paawingan silan, lagid mo mga Qadariya, lagus sumahlul kalam, ayamanan yan, na aya piyakaw niran, na sa mga akaliran, rulan ng piyakaw pasud su agamiran. So panarimayran, na daniran din ipisigad ko mga akaliran, na utirima ng mga akaliran, o irang mutarima, agito na akidiran. Lagi na naribatanan, sa lagidang kuto, kapambakadiran sa iko mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala, naguso siksa sa iko kubur, naguso mga pad, ang mga tindig o ahlus sunnati wal jama'a, apya makada agyang ka na ng mga tao. Giti sabab asilan na mariribat, agyang kuto panarimayan. Inshallah, naging kaya biteras iko salaf, na kumatanubo agyang kuto osenon,